Baby, sino ka? Oo naman. Hirap. Tigil yan. Maya, titigil na rin siguro. Sakit, baby. Di naman. Parang nahirapan siya sleeping. Anong beses niya ito masinok? Baby, first time ba magsinok? Parang nahirapan. Siyempre, nakabol din yung ate. Hindi, di ba nakakainis magsinok talaga? Nakakainis. Sorry. Mulat na mulat. Sorry. Ayun, nainis na siya. Naantok na siya kasi gusto niya na mag-sleep dahil busog-busog na siya, tapos nasisinok pa siya. Minising mo pa kasi. Baby. Bukas ulit ha. Dapat hindi ka naka-phototherapy ha. Hindi kaya bukas kakada ulit kita, no? No? Gusto mo Ganyan yun? naman siya, ba't ayaw tumigil? Maya siguro. Hanggang mo naman yung paa niya nakabuka ka lalabas. Baka ganun sa isa. Nanginis na. Oo, naiinis na. Hindi, nagpapaka-good girl siya kasi nandito daw tayo. Nanginis na. Ano, ayaw ba tumigil? Hinga ka lang, hinga ka lang. Okay naman yung preparation. Bigay ko lang pa yung tayo dito. Sige. After ng pwede. Inis to. Yan. Naandok na siya. Sinok siya. Ayan. Ito yan po.